Ano pa lumalabas sa katawan mo? Ipagpatuloy lang lahat na lumalabas na malagkit sa katawan mo. Lahat yan hanggang tuhod. Buong katawan mo yan hanggang tuhod lang. Yan, itapon ng itapon. Lahat ng buong katawan mo. Pag binatapon mo yan, in Jesus' name. May 10 minuto ka na naglilinis. Malapit na tayo. 5 minutes na lang. Kailangan mapahinto mo ito. Pag hindi tuminginto yung malagkit, magdasal ka pa ng magdasal. Magtiwala ka kay Jesus Cristo. Si 0-0 na, malapit na. Yata tayo mo ito ng 5 minutes. Masalit yung shutdown. Ibig sabihin, wala na. Wala na yung sakit, no? Ano, huminto ng malagkit, hindi pa rin. Pahinto pa na. Ha? Mainit na, wala na yung malagkit. Sige. Sumandal ka. Iangat mo lig mo. Ligilaw yung iniisip mo, ha? Huwag mo raw intindihan ang barya mo. Akong bahala dito sa kalaban mo. Taas. Subagad na. Hindi na tamad, ha? Inom ng tubig. May 10 minuto tayo nag-inis. Mahigit. Anong paramdam? Anong paramdam mo sa sarili mo? Mga na paramdam mo? Nawala yung pangingirot ng alin? Nawala yung pangingirot ng sugat mo. Hindi mo siya kapitbahay. Malayo siya. Pero nasa lugar mo lang siya. Wala kang sinasabi ng mga kapangyarihan ni Kristo. At titigil mo na si kapitbahay. Titigil mo pag sinabi lang ng tawas. Hindi lahat magtatawas. Totoo yung sinasabi. Kahit sino pwede magtawas. Pwede mo lang hulaan yun. Ang pagtatawas hindi sinulaan. Bago pa lang ilapag ito sa kandila o anumang papel ang ginagamit, etc. Ikopomban pa yan. Nilabas na ni Kristo sa pangitain niya. Yan lang sasabihin niya. Kung iba, kahit di ka magtawas kay tulog. Gumawa ka lang ng imanasyon sa isip mo. Sasabihin mo yun na yun. Hindi yung binabasa. Sinasabi ni Kristo yun. Di pa na ako nag-drawing yung kandila. Yun. Pwede mo sabihin na nag-drawing. Ito, tamang pinaalala. Ngayon ang malalim. Kabila. Ayado kayong hangis kabila side. Kumukuha ka. Ano paramdam? Nag-inuwa ka na? Kanina, parang ano? Nilalamig ka? Anong oras na? 9:30. Nilalamig ka pa rin? Mainit na pakiramdam mo. Pagdating mo sa bahay, maligo ka ulit. Gamitin mo yung tubig ni Kristo. Ipaligo mo na 10 araw. 1 baso doon sa malaking timba o planggana. Pagbitin mo si Kristo, kahit anong oras ka maligo ng umaga. Hanggang hindi lumalagpas ang alas 12. Tapos pagdating ng hapon, ganun din ang gagawin mo. Ngayon, huwag ka muna maglanggas. Kaya mo lang muna yan sa tubig. Kasi kung sarado na yung sa langgas ng bayabas, di ba? Hindi siya gumagaling. Kahit anong langgas mo ng bayabas. Sakit yan sa spiritual. Kasi kung mayroon yan elemento o physical mo sakit talaga, baka gumaling na yan. Dahil bugbog na yan sa kakalanggas, ibig sabihin na dadry na yung balat mo. Ipahinga mo muna yung balat mo. Ang gamitin mo langis, mamaya. Ano pakiramdam mo palang pinahiram mo na langis kagabi yan? Nakatulog ka. Bakit kailan ka pa hindi nakakatulog? Ano po pag yung alas 12 po, Nagigising. Pero kagabi, alas 12 tayo kasi. nakatulog pa akong maayos, wala pa akong naramdaman. Wala ka naramdaman. Naalala mo yung pinainom kita ng tubig? Bago ka malis.
Doon ka nakatulog sa panalangin. Dahil yung tubig nyo, aalalayan ka niya hanggang sa pagtulog. Umaga na ako na isip. Umaga na. O, diba? Kahit tigil mo na. Palipadangin lang yun, nagdarasal. Kung edad ng babae, nasa edad lang ito, nasa 40. Pero napakalayo niya sa posisyon ng bahay mo. Parang ito, hanggang doon sa may kapilya. Ganun kalayo. Ang kapitbahay, malalapit lang ito. Kung mo pansin mo si kapitbahay, baka nakikita ka niya lang dumadaan. O, may ganun talagang tao. Hindi may iwasan yun. Sigurado kang nakatulog ka kagabi. Masarap ang pakiramdam mo. Dahil hindi ka pa nakakatulog ng ganon. Pero yung dati may sakit ka, dati na nakakatulog ka ng maimbing. Ay, may sakit ka, yung wala kang sakit. Nawala yung pangingiral sa paa mo. At yung yung sugat mo kung tingnan ko kung gumagaan. Yun yung pinakiram mo na langis kagabi yan, anong nangyari? Makakabinhawa po. Tatalab na dyan. Itigil mo muna yung suog mo dyan sa bayabas. Hindi ang gagana. Magkasalamat ka kay Jesus Cristo, pinatulog ka kagabi. Pagdating sa bahay, maligo ka ulit. Paligo mo lang yan, 10 araw. Araw-araw ka maligo. Maaga, hindi matatapos ang alas. Huwag mo palagpasin ng alas 12, ha? Tapos gabi, ganun din. Sige, yala. Ano paramdam? Ang pera mo, naglaglagan na. Naginawa ka na. Last tayo. Harap ka sa asawa mo. Yan ang kamay. Hindi. Ano paramdam? Paramdam? Mainit na po yung nagawan. Mainit na ito mo. Kanina, nilalamig ka. Tanghaling tapat na kayo, 9:30. Bigla ka na lang ginhawa. Kagabi, hindi kita magamot kasi alas 12 pasado na. Ihiyaw ka. Kaya na hindi na makapalag yung kalaban natin dahil kinulog ko na siya dyan sa loob ng tiyan mo. Antayin mo na lang na dumumig ka, lalabas siya. Sasama na lahat ng sakit mo. Kung nakatulog ka dahil pinaspasan ka ni Kristo kagabi, ay ang malaking pagpapasalamat mo kay Kristo. At yung langis, dahil nawala yung pamamantal ng mga paa mo, ibig sabihin, may nagdarasal nga sa'yo. Automatical to palpanhangin. Lagyan mo na langis yung katawan mo. Malagay ka sa asama mo. Tapos na tayo. Wala ka na nararamdaman sakit. Wala na ba? Pasalamat ka kay Jesus Kristo. Ayera mo yung mga sugat niya sa paa. Pag natuyo yan, pag hindi, kagabi ba ng ating kabayan, nilagyan na langis yan? Pero dati nangangati. Pero yung pinahiran siya ng langis kagabi, hanggang umaga, hindi ka nangati. Nakatulog ka. May dasal kasi yan. Yung babae, hindi ko alam, walang sinasabing ang ilang ng Kristo kung talagang nainggit talaga siya o personal niyang galit sa'yo. Walang nilalabas dito ang kapitbahay. Kaya hindi po ito mabitaw-bitawan na salita. Kasi kung may lalabas naman yun, sasabihin ko naman agad sa inyo, pagkatapos natin magawa. So, pag na-off na yung camera, gagaling na yan pag ganyan, itsura. Yan, yan. Patay na yan, sugat na yan, ganyan. O, hindi na ma-update, di ba? Hindi na yung para makatik. Normal na lang yung paa mo. Abnormal na yan. Tingnan mo yung paa mo, normal na yan, oh. Oh, hindi katulad kagabi, parang langgunisa. Parang namamaga. Ako pala yung nangangamatis. Alam mo yung nangangamatis? O yan, parang ganun yung paa mo kagabi. Ibig sabihin, tumalab yung dasal mo kagabi at saka yung langis. Ibig sabihin, gawa ng elemento kasi kung matagal ka na nagbabayabas at naglalagundi ka, hindi gumagana, automatical.
Totoo naman yung sinasabi ng tatawas mo sa Tarlac. Kaso nga lang, hindi involved dito si kapitbahay. Itigil mo yun, malayo. Pag kapitbahay mo, i-off ko yung camera, saan ko sasabihin, di ako magsasalita. Dahil ayaw ko, matuto kayo magalit. Dahil pag bumalik yung sakit niyan doon sa kapitbahay mo, halimbawa, wala akong binabanggit na pangalan doon, ha? Walang involved ng kapitbahay rito. Kahit sinong tao, itong beses ang sakit na mararamdaman niya. Kung ikaw nangangamati sa mga paa mo, higit pa siya na 7 beses na mangangamati sa mga paa mo. At sobrang kate yun. Kahit anong galing na medisina, hindi niya matatanggal. Kailangan niya magpagamot sa albularyo. Kaso, pag nagpagamot sa albularyo, hindi beres gagaling. Kasi kinakarma na siya. Kaso, minsan nabibisto ko yan. May mabigat kang kasalanan. Kaya ka nagkakaganyan. Alamin mo kung ano ito at ikaw ang makakatuklas nito. Ay, hindi kayo gumagaling. Kasi minsan prangka ako sa pasyente ko. Imposible magkaroon ka ng ganyan sakit kung wala ka nagawang kasalanan mabigat pa sa kay Kristo. Ibig sabihin, lumabag ka sa espiritual ni Kristo. Meron, walang VIP sa Diyos. O pwedeng matapobre ka, mapalait, chismosa, o nakikiapid, nagnanasa, o hindi ka mapagmahal sa magulang mo, sumasagot ka, hindi ka nagiging masaya, wala kang, pag nagsalita ka ng laban sa kapwa mo, masakit, at hindi ka tumatanggap ng pagkakamali. Yan. Yan napapasok si Satanas. Yan na yung magkakasakit yung tao. Kaya minsan yung tao, sinasabi ko, hindi lahat ng kinukulam ay mabuti. Kaya sila kinukulam, may kasalanan sila. Paano ka na matatabla ng kulam kung wala kang kasalanan kay Kristo? At ginagawa mo yung tama. Manalangin, mahalin ang pamilya, tanggapin ang pagkakamali. Hindi ito papahintulutan ni Kristo. Nakalagay sa Bible, bago ka matulog anak, manalangin ka upang hindi ka kagatin o tuklawin ng ahas at sa paglabas mo rin. At gagabayan kita. E di sana, kung hindi ako lagi nagdarasal, lagi ako nakukulam. Hindi ko naman sinabi makasalanan ka. Lahat tayo nagkakasala, ha? Kung hindi ka gumaling, malalaman ko yun. Meron ka pang kasalanan. At saka yung stick, pag nakalagay sa'yo, kahit yung papel, hindi hihinto yun. Alam ko na may kasalanan ka kay Kristo. Pag nilapag ko yung papel at dinasalang ko to, at yung stick o anumang posporo, kalahating oras ka na nagpapagpag yan, hindi pa rin nagbabago, bumabaga pa rin. May lihim kang tinatago sa pamilya mo. At alam ko na yun. Kaya sabi ko, pag handa ka na, bumalik ka. Pag hindi ka pa handa, huwag kang pumunta rito. Anytime pwede ka pumunta sa ibang manggagamot, pero galing ka na sa ibang manggagamot. Ibig sabihin, may pinangkukuha si Satanas na kahinaan mo. Kung sasabihin mo to kay Kristo at hindi mo to masabi sa pamilya mo, itatapol to ni Jesus na ibig sabihin, akin na siya at hawak ko na. Dahil hawak naman tataga ni Kristo. At umaming na kayo ng kasalanan kay Kristo, syempre si Satanas magagalit na. Dahil may basbas ka na ni Kristo. Kasi kung hindi ka pa binabasbasan ni Kristo, yun ang din ang palalaban sa ng kalaban mo. At hindi ka talaga gagaling. Dahil hindi humihinto yung stick, ibig sabihin, punong-puno ng masamang espiritu ang katawan mo ng negative energy. Para yan, kuryente at binabagahan ka ng apoy. Hindi ka gagaling. Kaya alam ko na yung pasyente, pag di gagaling, meron siyang mabigat na kasalanan. Hindi pa siya nagsisisi. Dahil yung malakas pa siya, hindi siya tumatawag kay Kristo. Nakakalimutan niya ang pagpasalamat. Lahat ng mayroon tayo ay galing kay Kristo. Trabaho, talino, pagmamahal, lahat yan. Kung wala siya, kahit anong galing ng tao, matalino ka man, babagsak ka. Kahit anong abilidad mo at diskarte mo, babagsak ka pa rin. Dapat kasama mo lagi si Kristo sa puso natin upang gabayan kayo. Kasi kung mayroon kayong pagmamahal sa Kanya, yung katao mo, hindi niya kahit sinong tao magaling magdasal, di ka madalasalan. At mararamdaman mo may nagdarasal sa'yo. Anong dapat mo para kontrahin siya? Manalangin ka. Ano lang yun. Kahit sa akin, marami nagdarasal. Nararamdaman ko marami nagdarasal sa akin. Pero hinahaya ko lang sila. Kasi sagot ko sa isip at puso ko, siya ang aking ama. Hindi niya ako pababayaan. Dahil niyayakap niya ako.
malaki ang tiwala ko sa kanya. Dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi natin alam kung anong buhay natin ngayon. Ano paramdam? Pinagpapawisa ka na, wala nang kate. Wala na nga yung pag-ano ng paa mo, parang kamatis. Nag-normal na nga yung paa mo. Oh. Nawala na yung kirot-kirot. O, maligo ka na at lumayas ka na. O, paalam ka na. O, ilang buwan lang yan, di ba? O, gusto lang. Salamat din doon sa mga tatawas mo. Maganda na sana yung sinabi ng tawas mo kung dadamay si kapitbahay. Okay sana kung okay lang kung tama yung sinabi niya. Tama naman yung sinabi niya. Pasok yun sa kulam palpad hangin. Kaso, iba yung kulam. Pag kulam kasi para kang binubuhusan ng tubig dyan, nagtakatagaktak ang pawis mo. Oh, kaso sa'yo palipad hangin lang yun. Baga bulong lang yun. Pag nakikita ka niya, mabubusit siya sa'yo. Parang nauusog ka niya. Kung ano sinabi niya, mangyayari. Ibig sabihin, ang kanyang dila ay may krus. Eh, dagdagan mo pagdarasal. Kasi kung kinukulam ka, mawawala ka ng malay, naliligo ka ng pawis dyan. At alam ko yung pag nawala ka ng malay. Pag nawala ka ng malay, tatanong ko ang pangalan ng asawa mo, hindi mo masasagot. Siyempre, hindi niya naman asawa yung sasagot niya. Ewan ko, pag sinagot mo, ang pangalan niya, Richard Gomez. Ang sinagot mo, Coco Martin. Patay ka, may kabit ka. Hindi, joke lang yun. Well, hindi, ikaw yun. Salamat ha. Magaling ka na talaga. Bye-bye na.